Okay, so magandang araw po. So para po sa ating Math 4 for week 6, our topic is about visualizing decimal numbers using models and renaming decimal numbers to fraction. So the numbers that has a dot after the ones digit is called decimal numbers. So may mapapansin kayo mga number na may tuldok. So ang tawag po doon ay decimal numbers. These digits after the ones, yung pagkatapos ng ones digit natin, are denoted as tens, hundreds, and so on. So decimal number can be changed or renamed into fraction form and vice versa. So pwede siyang fraction form, gagawin nating decimal number, or decimal number, gagawin nating fraction form. So after going through this lesson, you are expected to visualize decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. You are also expected to rename decimal numbers to fractions whose denominators are factors of 10 and 100 to decimals. So let us look at the blocks and cubes model below. So tingnan natin yung cubes na nandito. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So we have 10 cubes. And among the 10 cubes, ilan po ang ating naka-shade or na merong kulay? So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ibig sabihin, 6 out of 10 ang shaded cubes natin. So yung 6 out of 10 can be written as fraction. So 6 out of 10 or 6 tenths. Yun po ang ating naka-shade. And yung 6 tenths, pwede natin siyang gawin into decimal number. So paano siya ginagawa? Ilan po ang 0 ng 10? So we have 1. So yung 1 na yun, 1 din yung sa taas na ika-cancel natin. Ibig sabihin ng pagka-cancel na yun ay yun ang nasa decimal places natin. So, ilan lang ang decimal places natin? Isa lang. So, kaya magiging 6 tenths. Kasi ito lang yung digit na after ng decimal point. Isa lang. So, another way is by using grid. So, you can observe that there are 100 squares. So, this means the whole is equally divided into 100 squares. So, mapapansin nyo, kung bibilangan nyo ito ay 100 squares. And ilan ba sa 100 square na to ang shaded? So, bilang natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, there are 12 shaded parts dito sa ating 100 squares. So, 12 out of 100 are shaded. So, yung 12 out of 100, paano natin siya isusulat into decimal? So, ilan ang 0 ng 100? So, we have 1, 2. So, 1, 2. Yan lang daw ang after ng decimal point. So, sa taas, ilan bang digit ang 12? So, 1, 2. So, ito lang ilalagay natin sa taas. And we will add 0 para sabihin natin na walang whole number, decimal lang siya. So, decimal number lang. So, 12 hundredths. Another way is by using number line. So, kung mapapansin nyo, mali yung nakalagay sa module natin na 3, 4 naman yung ang may kulay. So, out of 10, 10 ito. Ang post natin sa number line. 4 po ang painted. So, ibig sabihin, 4 out of 10 are painted post. So, 4 tenths. Okay? So, pag sinulat natin siya, so, ilan lang ba decimal places niya? Ilan ba ang 0 ng 10? So, 1. So, kaya isa lang yung ating decimal place. Pwede din tayong gumamit ng pera. So, di ba ang piso, ilang 25 centavo coin ba para makabuo ng piso? So, 4. So, 25 out of 100, pwede natin isulat siya na yung 25 hundredths. So, paano ba tayo nagsusulat ng decimal number? Gagawin naman nating fraction. For example, 5. So, ito ay 0.5 or 5 tenths. Bakit 10 ang nasa denominator? Kasi 1 decimal place lang ang 5 o yung 5 tenths. So, kaya isang 0 lang din yung nating nasa denominator.
Paano naman dito, bakit naging 100? Kasi ang 2500s ay 2 decimal places. So, kaya dalawang 0 din yung nasa baba. Ngayon, bakit yung 5/10 ay naging 1/2? So, isi-simplify kasi natin kasi fraction to. Di ba pag fraction, dapat naka-simplest form or lowest term ang ating answer. So, paano naging 1/2? So, divide both sides sa 5. So, 5 divided by 5 is 1. 10 divided by 5 is 2. Dito naman, yung 2500s, bakit naging 1/4? Kasi dinivide to sa 25. 25 divided by 25 is 1. 100 divided by 25 is 4. So, kaya siya naging 1/4. So, for the learning task 1, we will show the following decimals using grids. So, kung mapapansin nyo sa inyong answer sheet, para hindi na kayo mahirapan, meron na siyang grids. Ang gagawin nyo na lang is to shade kung ano yung decimal na nandun. For example, sa number 1, 9/10. So, tenths. Ibig sabihin, 10 hati-hati ito. And ilan ang may shade natin? 9. So, kaya naka-shade yung 9. Sa number 3 naman, since ito ay 2400s, dalawang 0 kasi, dalawang decimal places. So, 100 yung grid natin and ang shade is 24. So, pwedeng hindi ganito yung pag-shade nyo ng 24. Pwedeng pahiga o pwedeng patlang-patlang. So, okay lang yun. Basta makashade kayo ng 24. Okay? So, for learning task 2 naman, you will show the following decimals using number lines. So, dito sa answer sheet natin, may example yung number 1. So, ito ay 2/10. So, 10 post. Then, dalawa yung naka-shade natin na yung may kulay. So, pwede kang gumamit ng crayons para sa pagkulay, para mas creative yung inyong paggagawa. Okay? So, for learning task 3, ang gagawin nyo naman is show the following decimal numbers using cubes. So, para hindi na kayo mahirapan sa learning task 3 sa pagdodrawing ng cubes, so, given na yung cubes, kukulayan nyo na lang siya. For example, sa number 1, 7/10. So, kaya 7 ang merong shade. Kaya siya 7/10. Then, for learning task 4, rename the following decimal form into fraction. So, decimal number yung given, gagawin nating fraction. For example, sa number 1, we have 75 hundredths. Okay, so gagawin natin siyang fraction. Siyempre, ang fraction may numerator, denominator. So, 75. Yung kung ano yung nasa decimal number, yun ay susulat natin sa taas. And how many decimal places ba ang 7500? So, we have 1, 2. Ibig sabihin, dalawang 0 ang ating ilalagay. So, yan yung fraction form ng decimal na 7500. Pero, hindi pa yan dyan nagtatapos. Kailangan isimplify natin siya. Saan ba pwedeng i-divide ang 75 and 100? So, pwede siya sa 25. 75 divided by 25 is 3. 100 divided by 25 is 4. So, ito na yung ating magiging answer. So, 3/4. So, yun ang answer sa number 1. Then, sa learning task 5 po, ang gagawin lang natin is to change the fraction form into decimal form. For example, sa number 1, we have 5/10. Ilan ang 0 ng 10? 1. So, i-cancel natin yun para alam natin na ito yung ating magiging decimal number. So, magiging 0.5 or 5/10. Okay? So, how about number 3? So, 20 hundredths. Okay? So, ilan ang 0 ng 100? So, we have 2. So, 1, 2. Sabihin, lahat yun kasama sa decimal number. So, magiging 0.20 or 20 hundredths. So, lagay pa tayo ng isang example. Halimbawa, number 5. 5 over 100. Ilan ang 0 ng 100? So, we have 1, 2. 1,
2, may sobra pang isa. Ano mangyayari do'n sa isa? Yung nawawalang number. So, lagyan natin siya ng 0. Sabihin yung 0 and 5 ay kasama sa decimal number. So, after ng decimal point, 0 and 5. So, tapos pupunta ng 0 sa unahan. Yun yung whole number natin, 0. So, yun yung maging answer sa number 5. 500. Pag binasa din naman natin siya, yun pa rin ang basa. So, 500. Hindi pwedeng 0.5 kasi siya ay 5 tenths. Okay? So, ito ay 500. Okay. So, yun lang po ang lesson natin for week 6 sa Math 4. So, sana madami kayong natutunan dun sa ating lesson ngayon. And enjoy answering your answer sheet kasi mas pinadali na natin yung inyong gagawin. And thank you po for listening.